Dapat kami na magbungit. Diet ng asawa. Paano na ninyo? Hindi madapat siya, gutom na kayo.
Bakit? Bang ba? Ano ka dyan? Dari ka dyan. Napakatin. Ken. Yun, ikaw na gano'n. Alis na. Atis. Alis na. Ha? Kaya na? Ay. Sige, bigyan, bigyan. Aba mo, kasi sikreto na kung nanambok. Kaon, sumot. Anak. Dahil ako makawan. Ano? Pwede rin nakalaan pa talaga. Ah, sit-sit ka mo. Naman pagay ko naman. Labaw ko pagay ko guys. Busog pa. Pinagkuhan pa, nakalaan pa yun. Tuloy-tuloy pa. Ay, sabi na, dito mo ah. Dito. Ano na? Ha? Go, right, no? Puno ka nga. Puno ko. Right, puno ka. Puno ka, ano nun? Wala lang. Adere, gamay lang ako along. Gamay lang. Salamat. Ito yun ako guys, kung andi rice. Kaya ano, dinigan si pag andi rice, pinagpupimig ka o. 3 round. Kapit naman kurang. 4 rice ha? Mane? Usa. Mane? Ako na eh. Ito na mo po. Ano ba yun doon? Mga tao na. Ano yung tao niyo eh? Ito na eh. Ang pa. Tao ko sila. Malakas ng kapan ba? Ito ba? Tao. Ngayon, pinigo ang baga. Oh. Pati sila ang suka.
Ha? Ay, mo. Yawag na sa sakit. Katulong na sa Ikaw nito. Unang ganda ko. Pero naman ka, obeo. Oo, nambuk. diet no. Kanang tayo na rin ako. Pero may kaon nanan ako. Bakit kayo rin? Bakit pala ko? Ako sa gulong na ako lang ang kaon. Kaon ko kay kaon. Hindi ako rin taglaan. Tanong. Depende sa tanongan. Hindi ginigay. Salamat din lang ba? Salamat kayo na rin. Kana, bibili na sa ako. Ano, pakanino? Salamat kayo na sa ako. Ano ni? Mukbang gusto mo ka? Dami ko. Wala